It's a happy Monday, kabisyo. Yes, I'm back. Eto pa rin ang babaeng takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo. This is your daldalerang atleta, DJ Mara Tonee, para sa programang Love Trip. Yo, pakinggan nyo to. Trip lang. Oh, anong ganap? Anong ganap kapag ka Holy Week? Marami bang naging holy? O marami naging holy Alam mo, marami sa atin, o marami for sure, marami sa inyo ang nag-outing. Ay, ang sarap naman. Kunwari, mayaman. San napunta, may pa-out of town pa. Tapos ngayon, walang laman ang hapag-kainan. Walang mahalaga dyan na kapag enjoy ka. Nakasama mo ang iyong pamilya at mga mahal sa buhay. Pero, wait! Baka naman mamaya, puro ka outing, puro ka swimsuit. Hindi mo man lang magawang magpa-thank you kay Lord. Anyway, ako pa rin po ang inyong makakasama ngayong hapon. Ito pa rin si DJ Mara Tonee. Yes, 3 to 6 p.m. niyo po ako mapapakinggan. At sa lahat ng hindi marunong mag-swimming dyan ngayong Holy Week, taas kamay dahil parehas tayo. Alam mo yung nag-e-enjoy yung pamilya mo, kakalangoy. Ako, langoy aso, marunong tumakbo pero hindi marunong mag-swimming. Pero at least nakapagdasal-dasal. Oy, alam ko, kanina ka pa nag-iisip dyan ng gustong-gusto mo nang umuwi pero hanggang ngayon, iniisip mo ang dami mong trabahong tatapusin. Oy, teka lang ha, hinay-hinay muna. Huwag masyadong atat, huwag masyadong nagmamadali. Tapos mamaya, masagugulat ka, mahihit stroke ka dyan, B. Take this time para makapag-hydrate. Take this time para makapag-relax. Huwag mo na masyadong ma-pressure sa work. Breathe in, breathe out ka muna dyan. Hingang malalim. Tulog na lang ulit. For now, habang naghihintay ka ulit na makachikahan ako, makinig ka muna ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Monday. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1